Guys, good morning. So, araw na Sabado, palis ako ngayon, papunta ako sa Iriga City. Kung matandaan niyo yung post ko hapon, maghanap kami ng iba't ibang lugar dito sa Iriga City na pwedeng i-vlog. So, may kasama tayong isang masugid nating follower na si Gilbert. So, hinihintay tayo ngayon sa may Suzuki dyan sa may Barangay de Rosario. So, enjoy natin ang araw na to. Let's go. Alright, so nandito na tayo ngayon sa Suzuki de Rosario, Naga City. So medyo mahabang buko, hindi ko nakapagupit. So there, so dito natin hihintayin yung follower natin na si Gilbert, kasi dito dati siya nagtatrabaho. So ngayon, kasama natin siya sa pag-vlog. Kasi daw may experience, sabi ko sa kanya nakakapagod ang pag-vlog. Pero sabi niya okay lang naman, kasi sanay naman siya sa ganitong mga eksena. So, ayun, napakatahimik ng kalsada ngayon. Halos wala pang dumadang mga sasakyan. Kaya masarap dito ako biyahe papunta sa Iriga. So, hintayin mo natin. Ayun, dito na yan, Suzuki de Rosario, Naga City. Let's go! Alright guys, so habang tinatak namin yung kalsada papunta sa Iriga, galing kaming Hanawan. So nakaproblema yung motor na sinasakyan namin kasi naflatan kami dito sa areang ito. So ngayon, nandito ako sa may bundok. Ano? Dito yun. So maghanap ako ng signal kasi kailangan namin ng responde dito sa lugar na to. So sana may makontak ako mga kaibigan sa Iriga na pwede natin makausap na dalang kami ditong pambomba ng gulong. Lakma na yung gulong eh. So makikita ninyo, ayun oh, no internet connection. So dito daw sa lugar na to may signal. Asang problema, hanggang ngayon wala po. So baka sa globe lang meron dito. So kung ganito eksena, wala mag-responde sa amin, wala, maglalakad kami pupunta sa may Bulganaisan. Isang barangay pa daw ang dadaan namin papunta sa may hospital. Nandun daw yung Bulganaisan. Eh medyo malayo kahit papaano. Siguro kung mumotorin namin medyo malapit, pero hindi nakakayanin ng motor. So wala pa rin signal hanggang ngayon, no? So dito halos mga puno kail na makikita ninyo. Ayun, no? Medyo delikado lang dito pag tumayo ka sa mismong baba ng anong ito, kahoy, kasi baka mahulugan ka ng tawag nga dun sa ano, kung sa Bicol, tipong. So wala pang signal. Paano kaya to? Na-damage po yung sasakyan ni kuya. Ay, yung motor. Sabi ko kasi motor na, kasi ang problema sa motor ko walang plate number. Ayun, walang signal. So balikan natin. So yun yung motor nandun. Ganda dito, maliit lamang. Walang signal eh. Anong signal lang dyan meron? Sa di inaasahan, ito ang sinabi ni Gilbert. Sir, ano ko na lang muna ito. Dito ko lang muna. Oh, sige. Okay lang. Ay, bagsak na yung gulong, oh. Iyaano ko na. Malapit ka lang. Lapit lang naman. Pagbuha sa ano para lang. Oh. Sa mga oras na ito ay nalungkot ako kasi hindi ko alam kung paano niya ba i-drive ang motor, dahil nga talagang lakma na ang gulong nito. At nag-aalala na rin dahil hindi ko alam kung malayo pa ba o malapit na ang paayusan ng motor. Pero sa likod niyan, tinuloy niya pa rin ang paghanap ng mag-isa. So, butas yan. Kung makikita nyo, halos kanina hindi naman yung ganyan. Ngayon lakma na. Biglang tumakbo. So dun sa una-unahan, merong Bulganaisan. Babalikan na lang ako sa so, sana makakuha siya agad-agad ng Bulganaisan. Alright?
you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so. Alright, so after ng isang oras kong paghihintay doon sa location kung saan kami naplatan, buti nga nakita ko yung kasamahan ko sa Igaon, na kaibigan ko. Yung umakyat kami sa PLDT Ruins, sinabay ako dito sa may San Pedro, Iriga City. So nakita ko ng si Gilbert, yun no? Oo. Ayun, naplatan kami. Kanina pa siya dito, kasi ang problema dito, wala kami signal. Kaya hindi kayo makakommunicate sa bawat isa. So ito yung motor. Oo. Sira, pati pito, butas. Ayan, so tinatapalan na siya ng tawag dyan, boss? Yung itim? Ha? Gum. Gum? Ayan, so sira yung pito niya, tapos butas pa. So halos isang oras ako naghihintay doon sa may isang barangay dito sa may Iriga. Tapos dito manual pa kasi yung ginagawa nila. Ayun. So papainitan yan para dumikit sa interior ng motor. So ito si Boss Gilbert, ayun no? Lapit na. Hindi namin naasahan may siraan kami dyan sa may ano, sa may una-unahan. So yung motor kasi walang plate number. Kaya problema namin, baka may checkpoint kasi nga mag-i-eleksyon. So baka mga boundary ng barangay magkaroon ng checkpoint. So delikado yung motor ko. So ngayon, ay maayos na din yung motor, kaya pupunta na kami diretso sa Iriga. So naghihintay na sa amin si Boss Anjo doon. So problema dito, wala kaming signal. So malapit naman na yung motor ayusin. So dito na yan sa may barangay San Pedro. So salamat pala sa pamilyang Alangkaw doon sa may lugar na kung saan ako nag-standby kasi nakilala tayo. Sabi niya, doon muna daw ako magtambay. Actually palis yung buong pamilya. Sarado yun sana yung gate. Nakita ako doon, kaya sabi nila, doon muna daw ako mag-standby habang naghihintay. So unang experience si Boss Gilbert, yun, nasiraan kami ng motor. Nantala. Nantala yung lakad namin, pero okay lang yun. Maganda yan, maganda yung experience kasi sabi ko kay boss, sabi ko, nakakapagod ang vlog namin kasi talagang ano, kahit saan kami sumusulok sa Kabikulan. Sabi niya, sanay naman daw siya. Kaya nga, sanay na sanay kasi mountaineer siya. Mas sanay siya kaya sa akin. Yun no, lapit na yan. So, lalagay ng interior tapos bubumbahan. Titignan kung may butas. Kung wala, bits na yan. Alis na namin. So siguro magbiyahe pa kayo mga 10 to 15 minutes papunta sa may sentro ng Iriga. Diretso kami sa may Masuso. Sunduin namin si Boss Anjo. Punta na kami sa may Tulay, Nanging Bridge. And then punta daw kami sa may Buhi. Yung boundary ng Buhi, tapos Iriga, nandun yung ilog na pupunta namin. Yung Paraiso ang pangalan. So check natin. Alright? Boss! Lapit na. Lapit na! About the things we used to do. No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all, but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Alright, so nandito na kami sa Barangay Santa Lucia. So after namin mapaayos yung motor kasi napalatan niya. Ngayon, diretso na kami papuntang Iriga. Nadaan namin itong magandang view dito. Alright, dito na yan sa Barangay Santa Maria. So, ayun o. Ano ko yung masabi mo ngayon?
Okay na. Okay lang. Okay na siya, oh. Okay na ang motor namin ang ginagamit ngayon, no? Kung makikita niyo yung mga bundok na yan, yun, mga inaakit lang yun ni Kuya sa buong Pilipinas. Halos naikot siya ng buong Pilipinas. Pero ang ganda dito, oh. Ito yung payapan lugar. Ito yung mga hinahanap kong lugar na kailangan kong puntahan, lalo kung may tubig na ganito. Eh kung medyo malalim lang yan, kaya kong paliguan yan eh. Yun, oh. So dito kayo sa lugar na to, tahimik, presko, so maaliwalas yung lugar. So halos bundok yung mga paligid natin dito. So magpapalipat akong drone dito. Actually, na-vlog ko na to pero doon pa sa may una-unahan. Eh gusto kong kumpletuhin hanggang makalabas kami ng Iriga. Kaya sabi ko kay Boss Gilbert, hinto muna kami dito sa lugar na to. So napakaganda dito. Ayun, no? Yung bundok na yan. Nakalimutan pangalan yan. Pero kung makikita nyo doon sa una-unahan, nandoon yung Iriga City nakalagay. So ayun, sobrang init dito. Ayun, sabi ko sa kanya, mahihirapan siya dito sa vlog namin kasi kahit mainit, walang kailangan namin huminto. Sabi ko, isasama ko kahit saan ako pumunta dito sa Bicol kung gusto niya. Laban! Hindi, kasi marami ka po kung hindi na-explore dito sa Naga, no? Sa Bicol, no? Talaga yung ano ba yun? Gaya nung sabi ko sa kanya sa TV, simula sa Partido Area hanggang TV, napakaganda ng daan doon, sulit na sulit. So babalik tayo doon, punta natin yung mga kilala natin ng mga vlogger doon. So ayun, palipad mo na on drone kasi napakaganda ng spot dito. So then, diretso na kami sa Masuso, doon kay Boss Anjo. Kasi anong oras na? 9 o'clock na. Medyo naantala yung oras namin kasi nga nasiraan kami ng motor. Pero ngayon ayos na. Nakatipid kami, 70 pesos na, no? Nakita mo yung inaayos yung pito, tapos yung flat talagang tinapala ng parang goma din. So singil niya 70 pesos, murang-mura dito sa Iriga. So palipad muna kami drone, tapos diretso na kami Iriga. Let's go. You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Eh, loving on me. Maybe. Alright, so nandito na kami sa sentro ng Iriga. So kakarating lang namin. Halos na sayang yung isa't kalahating oras namin kasi nga nasiraan kami doon sa bulubundukin ng Iriga. Ayun, so punta muna kami kay Boss and then hanap kami ng spot dito na pwede namin puntahan. Yan, nag-i-enjoy kami ngayon. Eh, sana hindi ulan para maikot namin tong Irigang ito. So hindi namin talaga totally iikutin namin to. May mga spot na kami pupuntahan. Kaya nahalos nakaplano na rin, kaya mabilis ang galawan to. Alright? Alright, so kakarating lang namin dito sa Masuso Spring Resort. So dito natin dadaanan si Boss Anjo. Ang tanong kung sasama kaya siya. So yun si Boss Gilbert, oh. Tinitignan muna yung gulong niya kung uuwi pa ba kami sa Nagang safe or sasablay pa ba siya. Pero sa tingin ko safe na kasi bagong-bago naman yung gulong niyo. So ang problema lang kasi na running flat siya kaya nasira yung pito niya. Kahit sa unahan, safe pa din naman yung ibiyahe. Ayun, so dito tayo papasok. Ayan, si Madam Daday, ang siguradong mananalong counselor dito sa Iriga. Ayan, ito yung parking area nila dito. Ayan, napakalaki, oh. Pero pag punong-puno yan, talagang wala ka na makaparkingan. So ito yung Hoop Life Sports Apparel, kung saan ito yung nagtayo ng damit natin. Ayan, so dito exclusive. Boss, pasok tayo dito, boss. Ayan, so may mga salbabida na sila dito, oh. So, hanapin natin si Boss Anjo. Ayan, so pagpasok mo dito, ito yung opisina niya. Nandito ba si ano? Vlog na natin, hindi niya alam, mag-vlog na tayo. Ayan, oh! Naka-vlog na agad to! Hindi pa! So, nasira. Yung mga gamit mo doon, mo duman pagwala to, putol mo ni. Nakita ka ito para iso?
Santiago, sumupagay ko saan? Boss, Ano ito magtatabalan sa mga gamit? Ano ko ng mga gamit mo? Dahil mo daw wala akong naman. Hindi ka kasama? Si Cyrus ni Presidente ka, mga maruming purit OG ni kami. Arang mo na ada. Mga Megano, kaya yan. Yan, si Papa AJ yan. Hindi gusto rin yung umipakan niya sa... Itong mga bagong isda, oh. Pagkarang pagsanti daw si Kun. Ako din ako. Harap ka mga rating jersey na rin. Tawag na yung So, siyempre, ang ganda ng damit niya, no? Oo. Riding jersey. Hindi ko lang ito paraiso. Sabi ko, ano lang paraiso sa adik? Mga po ano lang sa chicks. Gusto mo na. Boss, saka mo ka, boss. Ikaw mo na madadali niya ako. So, ganda ng opisina, oh. Oo. Ano yan? Ikaw mo na. Basta Disay, ikaw mo na. Sure. So, labas muna tayo. Nag-uusap-usap sila, eh. So, ito yung hotel nila sa taas. Pag-akit mo dyan, mga hotel yan. Zion Hotel. Tapos doon, pagpasok mo naman, lahat yan, mga swimming pool. So, napakaganda dito. Lalo nung summer, ang punong-puno. Ito yung mga bagong isda ni boss. Ayan, no? Yo, binuksan ng ilaw. Mamahal ng mga isda yan, sigurado. So, ito yung business na boss Anjo. So, ito naman yung patayan. Dahil natin, dito lang naman tayo, eh. Ito yung patayan ni boss. Sabi ko sa inyo, ito yung gawa nilang riding jersey namin. Sa tuwing mag-ride sa Hoop Life Motovlog. Ayan. So, boss! First time sa Irig, ha? This time. First time. Hello, madam! Hello. Ha? Dami na tao? Wala pa, maya pa, no? Ayan. Nung pumunta kami dito last time, grabe, punong-puno. Doon kami sa may pool 4 na kung saan lalabas kami dito, iikot kami papunta doon. Kasi dito punong-puno na yung mga pools dito. So, 4 na pools ang meron dito. Pero ito yun, 2 lang dito. Tapos yung pool 3 doon sa una. So, ayan, kausapin ko muna sa Boss Anjo. Kasi, tanongin ko kasama o hindi. Pero sa tingin ko hindi kasama yan. Busy tao. Alright, magandang umaga.